magkampanya. Ngayong gabi, alas 12 yan. Gusto ko na yung mga nasa droga, kriminal, pumakhinto kayo. Ngayon, kung matapos, pag nagkita pa tayo bukas, pasensyahan. It's STOP. Stop. Para sa Pangulo, humingi po ako ng isang pang pagkakataon na kung sa atin mabigyan niyo po ako ng mapatawad din po ako sa aking mga nagawa. Guys, turuan ko kayo kung paano gumamit nito. Yung sinasabi ng pagbabago sa alim ng tao. Lang kayo sayang, tapon. Sayang. Yan, okay na. Sarado natin para hindi masayang. Tapon Yan, sarado natin. Okay na guys. Matuto rin kayo nito. Yung tamang pagbabago. Ito na siya guys. Ayan na siya. Ayan nyo. Ito unang step na gagawin nyo. Ayan ito. Ayan. Sarap nyo siya. Sarap nyo ng hirap. Kalat nyo maigi para kumalat. Kasi dati, gamit ko Rexona. Kaya yung pagbabago, tawas na ginagamit ko. Yan. Kasi mas mura. Huwag mo lang hirap. Magigil ka. Yan na. I-share nyo para malaman ng iba. Tamang pagbabago. Malang hindi dito ka na lang, piso lang. Yan. Yan. Shake mo na. Shake. What time is it? 2:30. Okay na. Luto na kayo, no? Bumili na kayo nito. Piso lang. Tamang pagbabago. Panahon ng pagbabago. Pare, sino boboto mo? Ako si Duterte. Ako si Duterte. Ako! Duterte! Ay, di ba ba? Ako? Hindi ko boboto si Duterte. Kasi, baka pag binoto ko si Duterte, baka maubos na kayong mga tropa ko. Wow! May tatlong lupit ako. Punta tayo kalapon. Sugod tayo kalapon. Bakit si Roas? Bakit si Roas? Gutom! Ano mo drama mo eh? Ito mang sambayang Pilipino. Pag si Ano pa, Rojas ano pa? ang piloto. Okay na tayo. Rojas ako. Kayo na tayo. Sa'yo mo tayo, tara. Sa Facebook. Trabaho lang. Ay, trabaho lang. Trabaho lang. Trabaho lang. Pero Duterte tayo. Trabaho lang ulit, trabaho lang. Rojas. Trabaho lang. Bas! Ito! Ito pa tayo, Paul. Mga buwan niya na. Ito pa tayo sa Perdio.
Trabaho lang. Sigat ka. Oy, sa tarong mga friends na to, nato din sa tabuadlo, o nato yung nagastorya magwapo kaayo. Okay, pakutan na ko nimo, kinsa man ang imong presidente. Ako, Presidente, si Presidente Duterte. Nganong ginahaman nimo si Kaya ang iyang plataforma ron, pati sa mga drugs. Okay. Kung mga drugs, kinsa may kunahon? Ako, hindi ko sagutan. Okay. Piniguman ako, kamo na, sir. So, kidding aside, ganun gusto ta ni Duterte kay actually do they change, no? Do they give up pag dili na yung mga pamangkin ni Duterte. Oo, man, oo. Basta musabit lang ka, yang mo dapat kay dili na ka mukuan og drugs. Do na gyud ang pagbagong yun. Oo. Kay ingon sila nga ang pagbagong no ikan ko sa ato. Kasi gikan ko mas. Oh, tinuod na yun. Gikan sa ito kasi-kasing. So nagtuog ka nga kung dili na wala na drugs, upside na ang Pilipinas. Oo, mas dito taminaon. Okay. Wala na lang. So, bisa tawa to ang babutaron karon. Si President Duterte. Okay. Go! Duterte! Okay, Duterte! Putik! Habang buhay, ako sa'yo'y maghihintay. Hindi ko Grabe, kawawa yung bata yung stage, oh. Wow, wagit! Makakawalan ko lang to pag naipiling ko na iboboto ang presidente. Uy, iboboto ka. Para ako na yung bata. May binay ka na lang, may bahay ka na, may lupa ka pa. Ganyan kami sa Makati. Ayoko ng bahay lupa. May pondo ko sa Makati. Sumunod na lang kitang putas. Ano pa? May Grace Paul na lang. Parang tatay nga, nagpapakakit sa una, buwabay ka ulit. Ayoko ay Grace Paul. Pakadalawan ako ng tatay nun. Duterte ka na lang. Bakit? Magpapasok tayong dalawa. Ayoko doon, isasalvage tayo nun. Ako, alam ko na! Alam ko na! May mangos ka na lang! Kasi sasamahan ka niya kumuha ng shabu. Okay, alam niya kung saan kumahalon. Meron daw sa Makati, tsaka sa Davao! Oh! Talaga, sasamahan niya ako. Layaan na, sige na. Hala! Duterte! Run. Run.
like to thank all of you for your support, and I hope that I would not fail you if I make it. I have promised you a non-corrupt government. I will suppress drugs and crime, and that we may be able to advance economically so that we can make the Philippines really our home, where you can come back and work gainfully. Mabuhay kayo na.